In 5, 4, 3, 2. Mga kaboss, tube boy Jason D. So karon day 2 na mo trabaho na po mi as a construction worker dito sa Pilar. So syempre ligo tadaan kay lisod dali ta kaligo niya kahapon no. So mato nami diri sa mga ambon kulat na lang sakyanan pa dito dito mga kaboss. Oh, sa day 1 perti ka kapoy, grabe. Pero at least bala na sa kwarta way kapi-kapoy. Karon dito tiwaso na lang na mamugi flooring dito niya para mahuman niya. Stay put na tayo mga boss kay trabaho sa sadme. Ciao. One hour later. Dito ba na? One hour later. Ikaw Mike, sa may maingon ay mong gibate Mike. Sige bate ni mo trabaho ta diri sa construction worker. Three hours later. So mga kabos, day 2. Salamat mahal jud sa duha ka adlaw ang among trabaho diri sa construction worker. Grabe kakapoy. Worth it man po that is makakwarta mi di ba? So kapoy jud kayo siya mga kabos.
Grabe. Pero biyahe na po may pagpauli kay man na naman namang trabaho diri ano. So ano sa to at least makita nyo na isa pa nung kapangwarta sa construction worker mga kabos. So unta na may nakuha nga isa pa sa akong mga pangwarta no karon kay so mo to salamat kayo sa inyong support. Don't forget to like and subscribe and click the bell button para ma-notify mo sa another videos na po. Bye.